Lagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Kapantay ng pagnanais ng pamahalaan na pagyamanin ang sektor na bumubuhay sa pambansang ekonomiya, patuloy na nagsusumikap ang ating mga magsasaka at mangingisda upang kamtin ang kasaganahan para sa lahat. Marami mang balakid, patuloy silang kumikilos tungo sa Pilipinas na may masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Mabuhay ang mga food heroes ng bansa! Ikinararangal kayo ng lahing Pilipino. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello po sa ating lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome na naman sa ating episode sa programang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso Ka. Kasama po ang inyong Clara Tita. Kumusta po kayong lahat sa mga nakikinig sa atin via King's Radio Stations? Lahat po kayo, anywhere. Lalang-lala na rin sa mga nakapag-download na po ng King's Radio online app o King's Radio Philippines online app na libre po na makukuha o mada-download, mai-install natin sa via Google Play Store. Okay? So sa mga Android phone dyan, punta na po kayo sa yung mga Google Play Store at hanapin ang King's Radio Philippines at i-install na yan sa inyong mga phone para kahit saan dinig na dinig niyo po ang mga programa ng King's Radio. Okay? At sa mga kakatunin pa lang, ito po ang programang AgriSenso sa Agrikultura Aasenso Ka. Ito po ang programa para sa ating mga magsasaka, ganun din sa mga nagnanais po na mag-farming. Dahil ang ating pong mga topic, ang ating pong content dito ay purely po mga inspiration po sa pagsasaka. Lalong-lalo na po sa mga nagnanais po na mag-farming, na mag-alaga po ng mga hayop o kaya magtanim. Okay? So, walang problema. Sagot na po yan ng AgriSenso. Okay? Ganun din po. Hello po sa lahat ng mga nanonood din sa ating live sa Facebook page sa AgriSenso. Hello po sa inyong lahat. Ano yung sa'yo? Maraming salamat po. Ganun din sa ating
partner Facebook pages, ang Ka-Farming Angat Ka. Hello po sa lahat ng mga viewers ng Ka-Farming Angat Ka at sa Regional News Group or RNG Luzon at Damdamag Digital Media. Hello po sa inyong lahat. Ayan, so sa araw po na ito ngayon, ay didiscuss po natin yung ano po ba yung mga dapat nating gawin para hindi po tayo malugi? Or ano po ba ang maging resulta kung tayo po ay nagmamadaling yumaman sa farming? Sino ba dito ang gustong yumaman? Okay, taas ang kamay. Sino ba dito ang open-minded? Taas ang kamay sa mga open-minded dyan. Opo. Yes, sino ba dito ang gustong yumaman? Yumaman ha, sa tamang paraan. Sino? Sino sa inyo dyan? Oo, may mga, kumbaga, may mga umasenso sa buhay, kaso sa maling paraan naman, diba? Pero dito po, ang pag-uusapan po natin is, paano tayo yumaman sa tamang paraan na masasabi natin na, yan ay pinaghirapan ko at deserve ko ito na magiging resulta sa buhay ko. Pero yan nga, ang topic po na i-discuss ni Ka-Farming Angat Ka, Sir Jid, ay yung, wag daw po tayong magmadali na yumaman sa farming. So kailangan po may mga dadaanan muna tayo na proseso, may mga dadaanan muna tayo ng mga bagay-bagay para ma-achieve natin yung sinasabi natin na yaman sa farming. So ano ba talaga yung yaman sa farming? Okay, 'di ba? Oo. So ano ba yung mga dapat nating gawin para hindi tayo malugi? Okay? So, ayan na. Yan po yung topic na ibibigay sa atin ngayon ni Sir Jid. So, I think ready na kayo dyan na marinig, okay? Mapanood itong discussion na i-share sa atin ngayon ni Ka-Farming Angat Ka. So, ayan na. Just sit back, relax, and enjoy the show. Of course, dito yan sa AgriSenso. Para hindi po malugi, wag po tayong magmadaling yumaman sa farming. Yan po ang topic na ibibigay sa atin ngayon ni Sir Jid ng Ka-Farming Angat Ka. Magandang araw po. Ngayon ay magbibigay ako ng pagkain dito sa mga alaga namin. Meron ako nakahinda. Ito muna, no? Kasi mga pre-range na may alaga namin. Binibigyan ko ng pagkain sa umaga. Binibigyan ko rin sila ng pagkain sa hapon. At hinaluan natin itong King's Vita Plus na vitamins sa mga kinakain ng mga alaga. So ito ay nakayahong muna tayo. So ayan, no? At ito naman ay ano na to. Hindi naman ito ginagamit sa kusina. Ito ay luma na nagagamit din namin dito. So ayan, may King's Vita Plus ako dito. Kunti-kunti lang hinahalo ko dyan sa kanilang patuka. No? So ayan. Medyo may natapon at inumpisahan na nilang kainin. Powder ang King's Vita Plus na pwede natin ihalo sa pagkain. Pwede rin doon sa inumin nila. So ito yung ginagamit namin na panghalo doon sa mga mga pagkain or inumin, King's Vita Plus, para lumakas yung mga immune system ng mga alaga natin. Ayan, no? Yan. Actually, maganda, medyo basa para dikit na dikit yung ating patuka sa kanila na kahit na isaboy natin ay walang matatapon na vitamins. Ayan. So, bibigyan natin sila dyan. Yan. Leftover mga palay ang binibigay ko sa mga alaga namin. No? Leftover na mga palay dahil ito'y available dito sa lugar namin. Dahil nga dito yung medyo malapit kami sa mga palayan. Kaya ayan, ito yung malaki rin na nakakatulong na nakatipid. Kaya isa rin sa titingnan natin pag nag-alaga tayo ng mga hayop ay kung ano yung mga available na resources na maaari natin magamit doon sa lugar natin. Halimbawa dito sa amin, no, doon sa mga pabahay, may mga kawayan, may mga panggatong dito na nagagamit. So yung mga imbis na panggatong, ginagamit namin, ginagawang pabahay nila. Tapos yung mga palayan, nandyan yung nakuha natin leftover palay, nakakuha tayo dyan ng mga darak kapag nagpapagiling na. Siyempre marami mga rice milling dito, mga nagmi-mill na mga rice, no. So doon ay nakakuha din kami ng mga darak, nakakabili kami doon ng medyo mas mura compared doon sa lugar na kapag ako'y nasa ibang lugar na malayo sa palayan, mas mahal na bibili yung mga darak. Kaya yun yung aming tinitingnan dito, kung ano yung mga mas mura na sa lugar natin. Meron nga iba, yung mga sapal ng ano ang ginagamit nila, sapal ng taho, no? Yun yung mga ginagamit nila kasi yun naman yung marami sa kanila. Dito sa amin kasi walang mga sapal ng taho, kaya
Wala kasi hindi uso dito taho sa lugar namin eh. Hindi nga ako nakakita ng mga naglalako ng taho dito. Habang pag nasa Maynila ako, doon marami. Marami mga naglalako. Yung ibang lugar naman, marami naman sa kanila ay mga nagtatanim ng mais. So yun naman yung magandang pampakain doon sa alaga nila, yung mga mais naman. Bukod sa mga leftover na palay, dahil nga dito sa amin may mga area din dito na pwedeng pagtamnan ng kasaba. Kaya't nagtatanim din kami ng kasaba. Kaya't yan sa harapan, meron din tayo dyang mga nakikita din natin dyan mga kasaba. No? Ito yun, mga kawanan ng kasaba. Oh. Tangkay ng kasaba. Yan, ubos na ubos nila yung pinaka laman ng kasaba. Yan. At kay laki ng tulong na rin, no? Kung ano yung mga resources na meron sa lugar natin, yun yung titingnan natin. Sabi nga nila, pag nasa bukid ka, kung ang space mo ay malawak-lawak naman, ay magtanim or mag-alaga ng mga hayop, maximize natin para meron din tayong mas magandang pagkakakitaan. Hindi naman agad-agad yan, no? Hindi naman ganun kadali na may makikita agad tayong resulta. No, may kinakausap nga ako kahapon, yung kapitbahay ko, dating konsihal, si Konsihal Rohing. Doon habang nagalinis siya ng lupa niya, na-realize niya, ang lalaki na rin ng kanyang mga tanim na mga coconut, itong mga niyog. Wherein dati, isang araw niya lang naisip na magtanim nga ako ng niyog. So ay nagtanim siya na after ng mga 3 to 5 years, no, ay malalaki na rin yung kanyang mga tanim. May mga 3 years, may mga 5 years. No, may mga malalaki na yung tanim niya na biruin mo, isang beses niya lang naisip yun na magtanim. Sa taon na yon, sa bawat taon na yon, pero ngayon ang benefits niya naman ay nakakaani na siya ng pangkopras. Meron na siya agad na pang maha-harvest. Ay, yung niyog, kinakain din ng mga alagang hayop. Kung mag-alaga siya ng hayop, pandagdag rin ng pagkain sa hayop. Kung mga reject ay hindi niya na itatapon. Pakain sa baboy, sa manok, sa mga kambing. Actually, kambing, kumakain nga rin ng niyog. So, malaking tulong din. No, at yun na, pangkopras or mahal din kapag ibenta natin. No, marami din naman mga nagtatanim ng prutas na sa umpisa ay hindi mo agad nakikita, pero habang tumatagal ay nakukuhanan mo na rin, makakain mo or mabebenta mo. So, tiyaga-tiyaga lang talaga yan. Parang nag-invest lang din. Maraming mga nagninegosyo na nag-umpisa lamang din sa kaunti na habang tumatagal napaparami din nila. O, ganun lang din dito sa ating pag-alaga ng hayop na galaga tayo na hindi natin inaasahan na bukas-bukas or sa isang taon ay kikita na agad, ay nag-alaga lamang tayo ng dahan-dahan na ini-enjoy lamang natin na malay natin pag after ng 5 years, 10 years ay dumami na rin, lumago na rin yung pag-alaga natin ng hayop, ay napakaganda na rin ng pagkabuhayan natin. O, dito lang, sa pag-alaga namin ng hayop, sinasabayan natin lagi ito ng mga vitamins na mga epektibo na rin, mga nagagamit natin tulad ng pinakita natin kanina na hinalo natin sa pagkain ng alagang hayop, King's Vita Plus na vitamins para palakasin din ang mga immune system nila kasi alam naman natin sa pag-alaga ng hayop ay may mga pagkakataon din na madaling magkasakit yung alaga, mahina yung produksyon, ay mahina yung pangingitlog, so mahirapan din tayo magparami sa mga alagang hayop. Kaya dito sa amin, tuloy-tuloy lang ang pag-aalaga namin, binibigyan namin sila ng mga vitamins na subok na namin at yung talagang alam namin na maganda sa mga alagang hayop. Yung King's Vita Plus, ito ang ginagamit namin na vitamin sa kanila. Ayan. Focus lang natin. King's Vita Plus, nandiyan na yung multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics. Sa likod niyan, yan, nakasulat na rin ang napakarami niya pa ng mga benepisyo dahil meron na rin siyang zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, D-limitane, betaine, probiotics, andyan, vitamin A, vitamin D3, vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. Dami niya ng sangkap, kaya't nakakatulong na rin siya talaga dun sa mga alaga nating hayop. Ito ay powder lang. Ayan, ang King's Vita Plus ay powder na pwede nating ihalo dun sa pagkain o inumin ng mga alaga nating hayop. Tulad ng ginawa ko kanina, hinaluan ko lang ng kaunti yung patuka sa alaga namin kahit na marami sila. Importante, pagkakain nila, nakaka-take din sila ng vitamins. No, pwede rin naman ihalo sa tubig na inumin nila. So, depende na rin kung saan tayo mas mapapadali, kung saan tayo hiyang na maghalo dun sa mga pagkain ng alaga natin. So itong amin naman ay mga free range sila, kaya't mas madali sa akin na ihalo doon sa kanilang pagkain.
No, dahil kapag sa tubig, kapag medyo tag-ulan ay meron silang nainom ng mga tubig-tubig diyan sa labas. So para naman kay lakas ng immune system ng alaga natin, na kahit nakainom sila ng mga tubig ulan, alam naman natin pag pre-rinse ay kung ano-ano lang din kanilang nainom diyan, nakakain, pero naglalagay pa rin tayo ng inuman nila. No, naglalagay pa rin tayo ng inuman nila tulad nung nandun nilagay namin para talagang meron silang napupuntahan na kapag nauhaw sila hindi na nila kailangan maghanap pa. Pero may mangilan-ngilan pa rin na pag napunta sila doon sa mga damuhan ay nakakainom pa rin sila ng mga tubig ng saan-saan. At ayan naman ang talagang natural na pagdating sa mga pre-range nating alaga. At marami silang nakakain. Dito yung mga kasaba, ayan yung pang merienda nila, bukod pa yung mga damo, mga insekto na nandyan sa paligid, ay nakakain nila ng libre dito sa paligid. Ayan, meron din kaming tanim na azola. Doon naman banda yung azola namin, no? Doon banda yung azola natin. Pandagdag rin sa patoka ng mga alaga para mas makaka-less din tayo sa gastos. So, yan yung mga simpleng pamamaraan lang namin dito. Lalo na ngayon na nag-uumpisa pa lang tayo, unti-unti lang, dinadahan-dahan natin ang pagpaparami. So medyo puro ano pa lang, palabas pa lang, gastos pa lang, no? Kaya't hangga't maaari kung ano yung paraan na po pwedeng magawa para lang makapag-alaga ng hayop at dahan-dahan silang maparami, ginagawa namin. Yung mga resources na meron na dito, yun yung mga ginagamit namin, katulad ng mga kawayan na meron na doon sa bandang unahan. Ayan, yung kawayan, may mga kawayan dyan, may mga kahoy-kahoy dyan, mga kahoy ng Madre de Cacao ay nagagamit din natin. No, actually, double purpose yun. Yung Madre de Cacao, pwede nating ilagay sa lambat, pampaligid kahoy sa lambat para magsilbing tibay ng ating mga lambat. At nagagamit din yan. Yung mga dahon ng Madre de Cacao ay kinakain din ng kambing yan. No, mabilis dumami ang Madre de Cacao. At kung gusto naman natin matibay-tibay, ay marami pa dyan yung mga ginagamit na panggatong naman. No, so yan yung mga pamamaraan din natin dito para kahit papaano ay makales. No, kasi kapag naka pure feeds kami, medyo mahirapan kami sa ganito kadami-dami ng mga alaga, ay kadami na rin ang nauubos nila na pure feeds. At ayun, kaya yun ang ginagawa namin dito. Kung ano yung mga resources na meron sa lugar natin, para sa akin kapag nais natin mag-umpisa mag-farming, ay tingnan muna natin, no? Tingnan muna natin yung mga paligid natin, ano bang mga available na dito sa lugar namin. Kung sa lugar natin ay maraming gulayan o malakas yung mga gulay doon, maraming nagtatanim ng gulay, maraming mga reject tayo nakikita na tinatapon na lang nila, ay sobrang sayang yon. Kapag yun ang merong resources doon sa lugar natin, kumbaga gulay yung pinakaprodukto sa lugar natin, no, kung meron diyang mga pechay at marami pang iba, yung mga dahon yan, mga repolyo, na may mga dahon din yan na hindi nila ginagamit na, or yung mga nabubulok nilang mga gulay, ay pwede natin kolektahin, pwede din tayo mag-alaga ng mga baboy. No, pwede naman natin lutuin yan at ibigay sa mga alaga nating baboy. Walang nasasayang na imbis na tinatapon nila, hinihingi na lang natin. Sa ilan nga ay pumupunta sila sa mga palengke. Sa atin naman, karamihan naman dito sa lugar natin, or lahat naman actually ng lugar ay may mga palengke. So meron tayong mga mapagkuhanan din ng mga reject na gulay, mga balat ng gulay, no? At yun yung pwedeng ipakain doon sa mga alaga nating mga baboy. So yan yung kahit paano ating ma-share lamang din doon sa mga nais mag-umpisa mag-farming, kung ano yung mga resources na meron sa lugar natin. Yun yung titingnan natin. Sa ilan nga, kapag malapit sila sa mga palayan, ang ginagawa naman nila ay nag-aalaga sila ng mga itik. Kapag katag-ani, pinapakawalan yung mga itik nila, ay kay laki na rin ng libre doon sa patoka. Mayroong mga backyard farming na kaunti lang inaalagaan nilang itik, na sakto lang, mag-harvest sila na pang-ulam, or meron silang maiipon na kaunting itlog na naibibenta rin nila. So yun, konti-konti lang. Kahit sa panahon ng tagtanim naman ng palay, nabibigyan pa rin nila ng patoka. Ang ginagamit naman nilang binibigay doon ay yung mga reject naman doon sa mga palayan. Yung mga pagkaani, diba, may mga ipa dyan, yung ipa, yun yung iniipon nila, sinasako nila yan. Tapos yan yung binibigay nila sa itik habang taga-tanim pa. Hindi pa pwedeng pakawalan yung mga itik sa mga palayan. So yun yung ano nila, paraan nila. Pero sa panahon na yon na nakapiit pa yung mga itik sa kulungan, na yun lang ang pinapakain, hindi pa rin mangingitlog yung mga itik. Antay ka naman ng tag-ani. Kapag tag-ani, doon na naman yun mangingitlog yung itik. Sa umpisa lang, medyo babawi pa yung itik. Tapos mga ilang linggo niyan,
ay pabalik na rin sa pangingitlog ulit yung mga itik kapag tag-ani na, kasi yun nga pinapakawalan na natin. At minsan naman sa panahon ng medyo matagal yung pagbalik ng taniman, may mga tumutubo din dyan ng mga palay, yung mga tumutubo mula dun sa pinag-anihan, hindi na rin inaani ng maraming farmers yan. So yun naman yung sinusundan, inaani ng mga iilan sa mga nag-alaga ng itik, at iniipon din nila na pampakain din dun sa mga itik nila sa panahon ng pagpipiit nitong itik nila. So yan yung mga tipid tips din ng mga maraming nag-aalaga ng mga hayop, nag-aalaga ng itik at marami pang iba. Yan. Tulad dito sa amin, doon sa unahan, yung pinupuntahan ni Mama, ay yan ang aming simpleng kulungan lamang din, nagawa sa kawayan. No? Ang sahig niya lang ay semento, pero yung pinaka-wall niya ay mga kawayan. Kaya't nakapag-alaga kami ng baboy, meron kaming mini piggery. No? Kahit na hindi kami gumastos ng malaking pera pagdating sa piggery. Pero sabi nga nila, mas okay yan doon sa mga upgraded, sa mga native. No? At kaya yun yung mga alaga din namin dyan. Pero depende rin yan. No? Kailangan lang din nating ayusin sa pag-alagay yung mga kahoy na hindi magkasya yung bibig ng baboy. Dahil kapag nagkasya yan, pwede nilang kagatin yung mga kawayan, mga kahoy na meron dyan sa pabahay ng alaga natin. So, depende na rin sa style ng ating gagawing pabahayan. Yan. Yan lang ang simple naming paraan din dito. Para-paraan lang. Lalo na't nag-uumpisa pa lang tayo kasi tulad na nabanggit natin, hindi naman agad-agad kumikita dito. Nakabenta nga rin kami ng pabo. No, meron kaming 4 na pabo na barako na mga lalaking pabo na umabot na ng tig 4 na kilo. So yung 4 na yon, 4 na pirasong pabo na yon ay nabenta namin ng 6,000. Doon sa tiyuhin ko lang din. So yan, napakaganda na rin ng improvement. Kahit pa paano nakasubok na rin tayo makabenta-benta ng mga pabo na mga 1 year ago ay bumili pa tayo ng pabo pang breed natin. Sa ngayon ay nakakabenta-benta na rin yung mga lalaki. Yung mga lalaki lang yung mga binibenta namin para hindi na magkaroon ng inbreeding. Dito kasi may mga nakipagpalitan ng mga pabo dito. May mga nagdadala dito ng mga lalaking pabo. Nakipag-barter sila. Yung binarter nila, yun yung nilalagay ko na rin doon sa loob ng pang-breed namin mga pabo. Kasi yun yung pinapalahi ko naman doon para iwas din ng inbreeding. Kumbaga halo-halo pa rin yung blood na maglalahian doon sa loob para mas maganda pa rin yung output sa ating mga pabo. So, yung mga barako na iba, kasi marami ding anak ng mga lalaki yan, so yun yung mga ina-out namin, yung mga pang-meat na, pang-karne. So, masarap din naman pang-lechon itong mga pabo. So, yan yung mga simpleng paraan lamang din namin dito sa pag-alaga ng mga hayop. At ayan ay ano naman tayo dito, malakas din naman loob natin dahil nga may kasama tayong vitamins. No, ito, King's Vita Plus na vitamins. Yan yung hinahalo natin sa pagkain o inumin ng mga alaga natin. No, King's Vita Plus. Sa panahon naman na kapag may mga sakit yung alaga natin, no, kapag yung mga biik natin halimbawa ay may diarrhea, may sipon, may lagnat, may ubo, ang gamit namin dyan itong Panamox Forte. Ayan, nakadrawing na yung biik dyan. Oh. No, Panamox Forte, pinagsama na yan ang amoxicillin, tylosin, paracetamol at carbocisteine. At pwede rin yan pang sisiw. Yung may mga halak nating sisiw dyan, yung kapag humihinga ay tumutunog. No, kaya yung medyo napapansin natin na nakayuko na or yung mga may lagnat or may sipon, laway-laway, bulutong, kuraysa, Paul cholera, ito yung ginagamit namin, Panamox Forte. No, meron ding isa nito para dun sa mga nakataling manok, yung mga pansabong na manok, Panamox Couplet naman. Actually itong Panamox Forte pwede ito sa lahat, no, sa manok, sa mga sisiw, sa itik, sa pato, sa pabo, doon sa biik. So, ito yung gamit namin, no, itong Panamox Forte. Yung Panamox Couplet, doon sa mga nakataling manok, ay pwede rin yun. Kasi manual yun, yung couplet para sa insurang tablet na papainom mo. Itong Panamox Forte, ihalo mo lang to sa tubig inumin nila. Yan, Panamox Forte, water soluble na siya. May mga ano na rin yan sa likod. Yan, may mga instruction din yan sa likod kung paano ang paggamit. Yan, Panamox Forte, napakaganda. Napakamabisang gamot nito. Ang dami nang naka-witness niyan, dami nakasubok na talagang napagandang epekto dun sa kanilang mga manok. No, Panamox Forte kapag may sakit yung alaga natin. Halo lang sa tubig inumin. Up to 5 days namin pinapainom ang sisiw. Doon sa mga lalaking manok ay up to 7 days. No, ganun din ang Panamox sa couplet. Yan yung mga pamamaraan din namin dito. Sa pampurga naman, ang gamit natin, pampurga ng manok, pampurga ng pabo, ay itong Worms to Go. Worms to Go, pinagsama na ang Albendazole plus Praziquantel.
Kaya't napakaganda ng aksyon niya doon sa mga alaga nating hayop. Worms to go, ang Pampurga, Panamox Forte, Panamox Caplet, ang gamot sa mga may sakit na alaga. At ang vitamins naman namin na pang maintenance ay ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayun yung mga napaka-epektibo, no? At dito sa pag-alaga ng hayop, kailangan din kasi meron tayong mga kakampi, may kasama din tayo na mga epektibong gamot, epektibong vitamins para maparami natin yung alaga natin at gumanda yung production. Hindi yung sakitin yung alaga, hindi yung tipong mahina yung kanilang pangingitlog. Dito kapag nabigyan naman natin sila ng sapat na nutrisyon, mas nagbibigay rin sila sa atin ng mas magandang production. So ayun, so yun lamang po muna ang may share natin sa ngayon. Sa susunod muli, maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Yon, narinig nyo na po ang mga tips na mga, kumbaga, magagamit natin, of course, 'di ba, para hindi po tayo malugi. So, yun ha, isa sa mga tip na sinabi sa atin ni Ka-Farming Angat Ka content creator Sir Jid na wag talaga tayong magmadaling yumaman sa farming. So, enjoy lang natin ang proseso. Dapat alam natin yung mga dapat nating kumbaga i-consider is alang-alang sa pag-farming. May mga karanasan, may mga impormasyon tayo sa pag-aalaga ng hayop, yung mga vitamina na inyong gagamitin, mga patuka, mga pagkain na kakainin ng inyong mga alagang manok, alagang baboy, at saka ganun din po ha, yung tamang pag-aalaga niyo talaga mismo. So dapat doon muna kayo concerned, focus muna kayo doon. Kaya alam ko na susunod na rin yung asenso, susunod na rin yung magiging resulta sa inyong pag-aalaga ng hayop. O, diba? So, for more tutorials, for more tips, for more inspiration, i-like at i-subscribe nyo na po ang YouTube channel ni Ka-Farming Angat Ka. At saka siya rin po ang content creator ng Farming Business ATDP, si Sir Jid. So yan ha, yan po ang ating Agri-Unique Chika sa araw na ito. At mula po sa ating Agri-Unique Chika, punta na tayo sa ating Agri-Balita dahil meron pong itinatag na task force doon po sa may Tugigaraw City, Cagayan. Hinggil po dito sa pagbabantay o yung epekto po ng El Nino sa Tugigaraw City. Pero parang yung balita ngayon ay parang mayroong nabubuo na naman na bagyo dito sa Philippine Area of Responsibility dito sa Philippines. So ano kaya ang mangyayari, 'di ba? Like El Nino, nasa El Nino alert tayo tapos meron tayong binabantayan na naman na bagyo. So ayan ha, ihahatid po sa atin ngayon ni Inday Badyang ang ating Agri-Balita sa araw na ito. Hi everyone! Bonggang-bonggang araw na naman po sa ating lahat. Of course, welcome once again to AgriSenso with Inday Badyang.
and Clara Tita. Ayan, kamusta po tayo lahat? Ayan, naway okay lang po ang lahat-lahat dyan. Medyo sickly, medyo groggy, sinisipon, inuubod. It's the very common diseases we have right now. So, amping, halong, and take care. O, diba? It's another beautiful afternoon, of course. Makikisama na lang po kami sa inyo. Dala ang aming mga balita at tips para po sa inyong lahat. So, maraming salamat sa walang sabi Tagalog. What's the Tagalog that? Walang sawang suporta nyo po sa amin. But anyway, ang ating balita po ngayon is this came from Tuguegarao City, kung ano po yung mga ginagawa nilang effort to control the effects of El Nino sa kanilang lugar. So with that one, actually is gumawa or itinatag na po nila ang kanilang task force against El Nino. Ayan. So sa ngayon, pinaghahandaan na ng Tuguegarao City government ang magiging epekto ng mahabang tagtuyot sa pamamagitan ng binuong Task Force El Nino. Sa pahayag ni Mayor Myla Tingque, sinabi nito na ang task force ang mangunguna upang ihanda ang lahat at tumugon sa mga problemang hatid ng weather phenomenon sa lahat ng sektor. Sinabi ng punong lungsod na patuloy ang pakikipag-ugnayan ng city government sa National Government Agency upang magbigay ng technical at posibleng financial support upang maging maagapan ang epekto ng mahabang kakapusan ng ulan na pangunahing maapektuhan ay ang sektor ng agrikultura. Bahagi ito ng pagsisikap ng kanyang pamunuan upang mapaunlad pa ang kasalukuyang kalagayan ng sektor sa nasabing lugar. Ginawa ng mayor ang pahayag sa isinagawang aktwal na demonstrasyon ng pag-ani ng palay gamit ang mechanized harvester o reaper sa Tuguegarao City Demo Farm and Training Center sa Barangay Gusi Norte, Tuguegarao City sa nakaraang araw. Layunin ng demonstrasyon na magbigay ng kaalaman sa mga magsasaka sa paggamit ng makabagong teknolohiya at ipakita ang magandang dulot nito sa pagpapabilis ng pag-ani at mapataas pa ang kanilang mga kita. So mas maganda na prevention is better than cure as early as now na wala pa talagang El Nino. Actually, nafe-feel na natin yung mga effects of it, but not totally pa, hindi pa siya 100%, diba? At least prepared na ang bawat LGU on what to do para sa kanilang mga farmers on how they can contain the effects of that sobrang init ng panahon. Pinakauna talagang concern dyan isang patubig. So sana mabigyan agad ng immediate answer net, and somehow just like the Tuguegarao City LGU na naghanda na sila for that, and they are preparing if possible to give financial assistance sa mga nasabing farmers na maapektuhan talaga ng El Nino. Actually, hindi lang naman El Nino, at least they can prepare with a lot of stuffs actually from those calamities na pwedeng tumama sa mga farmers and fishermen natin for that one. If we can remember, last 2 weeks ago, I think, we discussed about fishermen's, ayan, pinaghahandaan na rin sila ng BFAR kung saan it's expected na magkaroon ng low production yung mga isda gaya ng bangus, tilapia, and other fishes. So for that one, at least they can extend a financial assistance or help, whatever help they can do para po sa mga breeders ng mga bangus at ng mga tilapia. So at least for now, we are prepared for that. Pagdating ng panahon, hindi na mangangapa, wala nang, si ano kasi, ganyan, o wala nang ganun, diba? So, handa na ang lahat, prepared na, our farmers can be confident enough na, may hinahanda ng tulong ang gobyerno. At least, hindi maapektado man, at least kayang-kaya lang. It's because ando na yung manpower, the technicalities and all that can help them out on that concern. Ayan. So, yan po ang ating magandang balita. Of course, ating agri-balita mula po sa Tuguegarao City. Maraming salamat po. Bukas po ulit mga friends. Ayan, samahan nyo rin po ulit kami. Balik po tayo doon kay Madam Clara Tita. Thank you so much, Inday Bajang, at sa umiyak natin na si Brie. Thank you so much, ha. So, ganun po. Maraming salamat sa mga initiatives na ginawa ng ating mga gobyerno dyan sa Tuguegarao City, mga otoridad dyan, of course, sa pagbabantay po ng epekto ng El Nino sa lugar dyan sa Tuguegarao City, Cagayan. So, ayan. I think
sa lahat din na sa buong Pilipinas, kailangan talaga nating paghandaan itong El Nino. Dahil mula sa El Nino watch, naka-El Nino alert na tayo. Pansin nyo ba, di ba, nasa araw ay masyadong mainit talaga siya. Okay? Pag sa gabi naman, ay malakas talaga ang ulan. Sige, natural lang din yun kasi di ba sa sobrang init. So merong ano yan siya, explanation ang siyensya na sobrang mainit sa araw. Siyempre, more evaporation ang nangyayari. So yun na. Ano nga yung term doon sa parang siya uulan. Meron, research ko lang yan siya soon. Sa next natin bukas, sasabihin ko sa inyo kung bakit may ganoong pangyayari na sa umaga masyadong mainit tapos sa gabi yun masyadong malakas yung ulan. Okay? So kahit ganun pa man, na thankful pa rin tayo sa ulan dahil kung natutuyuan yung ating mga halaman, natutuyo yung mga paligid natin, masyadong mainit, at least naman sa gabi, 'di ba? Nakakabalanse siya doon sa init na nararamdaman natin sa umaga. At sa gabi, yun, malamig na. Masarap na yung tulog natin. Pero yun nga din, correct, condensation. Hindi yun kondensada, condensation. Yan. Condensation, yun siya. Yun yung tinatawag na, kumbaga, process. May, yan siya system yan siya. Na mag-evaporize yung tubig. Tapos madadala yan siya sa clouds at siya bibigat na ang clouds. Yun, mamumuo na siya ng cumulonimbus clouds. May malaking ulan na kumbaga may mga tubig na mabubuo sa clouds. Yun, babagsak yan siya. Okay, babagsak na yan bilang ulan. Okay, thank you, Kuya Billy. Condensation, hindi siya kondensada. Condensation, okay? So, yun ha, mag-ingat kayo always na dapat hydrated tayo always para hindi tayo, kumbaga, uhawin, uminom tayo ng tubig para iwas po tayo sa sakit, mag-vitamin C, kumain, mag-rest ng maayos, para hindi po tayo matamaan ng sakit, okay? Kasi yun nga, kung initan ka masyado sa umaga, tapos sa gabi naulanan ka, so yun, kung poor yung immune system mo, masyadong walang makapagdepensa doon sa mga papasok na sakit sa katawan mo, of course. So, kailangan nyo talagang kumain ng healthy, mag-rest ng maayos, at yun, always uminom ng tubig. Okay? Mag-inom din ng vitamins. Ayan. So, of course, sa mga nagtatanong po kung saan po mabibili ang King's Vita Plus Annual Feed Supplement, Panamox Couplet at Panamox Forte, Tenso Products, Worms to Go at King's Vita Pet. Yan po ay available sa ating mga agri-vet stores at pet shops. Siyempre, yung King's Vita Pet sa mga pet shops, yun siya, diba? Mayroong iilan din ng mga agri-vet stores na nagbibenta ng King's Vita Pet. But mostly, nasa pet shop po yung King's Vita Pet natin para po sa ating mga pet dogs and cats. But dito po, sa ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement at Panamox Couplet, Intenso at saka Worms to Go, yan po ay available sa mga agri-vet stores. Ganun din po, if ever hindi po available or out of stock po sa mga agri-vet stores na inyong napuntahan, pwede po kayong mag-order sa amin online. I-message nyo lamang po ang Facebook page ng ating mga produkto, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, at meron pong agad sasagot sa inyong mga tanong at saka ano ba tawag dyan? Mag-entertain ng inyong mga orders. Okay? Yun po. Dapat po ay message lang po kayo para po ay ma-cater po kayo ng ating customer care representative sa King's Vita Plus. So, agad-agad meron pong sasagot at kukuha po ng inyong mga orders. So, COD or cash on delivery po tayo via LBC. At saka ganun din po sa Shopee, meron tayong store sa Shopee. Puntahan nyo po ang KBM Agri-Vet Lines. KBM Agri-Vet Lines. At yun po ang official store ng ating mga products, sa mga produkto na mga nabanggit natin dito. At mag-check out na kayo. Huwag nyo lang pong i-add to cart, okay? Check out nyo na yan. Dahil meron po tayong mga promos na ma-avail ninyo pag kayo po ay naka-Shopee, okay? So, pag, of course, repeat buyers kayo, ay, of course, meron tayong mga pamimigay po ng mga freebies sa inyo. Of course, yan courtesy of our Shopee.
Ayan. Thank you so much po sa lahat ng mga nanood sa atin ngayon sa programang AgriSenso. Kung nagustuhan niyo po, of course nagustuhan niyo yung ating topic ngayon, i-share niyo po ito para po ay mas marami pa po ang makakaalam at kumbaga makaka-relate sa good news na ating inihatid sa inyo ngayon. So, para hindi po tayo malugi ha, remember, huwag pong magmadaling yumaman sa farming. Okay? Abangan niyo po ako ulit bukas. Dito lamang po yan sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Wala nang iba pa ang ating AgriSenso sa agrikultura, aasenso ka. Huwag po kayong umalis agad, huwag po kayong mag-out dahil susunod na po ang programang King's Afternoon Delight sa ating King's Radio. Kasama mo si Queen CJ. Okay? Abangan niyo po kung sino po ang ating letter sender ngayon sa ating segment ng Dear Kings. At mamaya po sa afternoon na Hatol na Kings. So abangan niyo po ha, stay tuned ulit. Dito lamang po sa pinaka-true na radio, ang King's Radio. Ang aking radyo, it's true! God bless po sa lahat and God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.